Kanututok ng ing Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK king monitoring tareng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO o mas kilala ngeni antimong Internet Gaming License o IGL. Agpangking spokesperson na ning ahensya ay Winston Casio, kayabe king karelang babanten deng POGO keti Pampanga. Alam nyo ho, ang mga scammers, ang mga kriminal ay nagkalat sa buong Pilipinas. There are 402 canceled POGOs that we suspect to still be operating. Scattered all over Luzon, Visayas, Mindanao. Dito naman po sa Central Luzon, ang karamihan po dito ay nasa kabilang probinsya ng Pampanga. So may mga reports po tayo na nandyan sila sa mga bayan ng Pampanga. Sinisilip din po natin. But then again, ano particular sa Pampanga? marami ho eh. Mayroon tayong di umano nandyan sa San Fernando, di umano nandyan sa Angeles. Pero sa loob ng CDC, wala na ho sila. Mapalino kanu kasi mataking National Capital Region o NCR den POGO. Anya lilisya nala at sasalikot kareng commercial building ampong exclusive subdivision kareng probinsya. Ang modus po kasi nila, ito ang nagiging problema, no? So, ipapasara natin sila lahat, yung mga malalaki. You know what they do? Yung mga malalaki nagdi-disintegrate into smaller units eh. Nagpupunta sila sa mga subdivision, sa mga condos. So, paliitan. So, unlike sa ganito, tirahin mo isang malaki, napasara mo. Unfortunately, pag napasara mo ito at hindi mo nahuli lahat, hindi mo na-deport lahat, they will reinvent themselves into smaller units. So, yung isa, dumadami. So, they're all over the country. Nilino na namang Casio ay namanega na ganang POGO establishments at inlang illegal agagawan. Dapot, maralas la kasi kanung maging prontamo reng permit dareni bang makagawang kalokuhan. Stereotype na pagka-POGO, ang agad na operasyon nila, scam na kaagad. No. There are 100 plus legitimate IGLs. Yung POGO ang tawag na po kasi natin sa kanila ngayon ay Internet Gaming License Operations, IGL. So there are a good number who are indeed legitimate naman. Kaya lang, the problem is, yung ibang mga unscrupulous nagtatago doon sa veneer ng legality. Just like this one. May lisensya po ito eh. Kaya lang, nung nakita namin, nandito, legal, pero doon sa kabila, dyan sa working area na yan, nandyan ang pagkadami-daming illegal. Samantala, sinabi na namang City of San Fernando Vice Mayor BJ Lagman keng CLTV 36 News, hala pang meg-apply karelang Certificate of No Objection keng sangguniang panlungsod. Metong ya kasi ini kareng rekisitos kareng POGO, ing bayo la makapag-operate. Tepasyas na naman ning opisyal, aela pabor keng operasyon dareni keng syudad. Para naman kang Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lasatin II, alayang basanti nga epekto ing POGO o nanumang sugal keng meto nga komunidad. Keng pamanarap ng Lasatin kareng miyembro na ning Central Luzon Media Association Pampanga Chapter, sinabi na nini, lakwas lang masasambot din pakakalulu king game of chance. Kung tinatanong niyo po ako, hindi ako, against ako sa pasugalan talaga eh. Kaya, alam niyo na yung stand ko kagad, no? Kasi hindi naman ito makakapag-contribute. Nung araw, kasi kahit pa paano, nakapag-manage tayo ng isang casino. So kung titingnan niyo, mas maraming natatalo kaysa nananalo. Diba? Kahit sabihin mo, diversion lang ito ng parang bisyo nila, no? Masamang bisyo. Kasi hindi siya nakakapag-contribute. Maraming pamilyang na naapektuhan, lalo-lalo pagdating sa sugal. Kaya kung ako, ito dapat, naiiwasan. Marami naman paraan para employ natin ang mga tao natin. Hindi naman dahil na employ nila para pagkakitaan natin yung sugal. Kasi hanap buhay ito eh. Kinita to ng mga tao, tapos isusugal mo dahil sa bisyo. No? Dapat nga mawala na lahat yan eh. Yung mga pasugalan natin. Yakuin kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.